Hi guys, so karon ako istorya ninyo medyo nako nabantayan ba sa kalendaryo ba tanawa ako to pakita ninyo. So example man kalendaryo April man sa April pero dili ra ni sa kani nga nabantayan ako nga kalendaryo sa April 2023. Tanawa bantayan niyo to 3 di ba sunod man na. Pero kung anaon gini mo pa right gini mo ay basta slanting ba 3 9 minus 3 equals 6 biya sa nana sa so papuno siya kay 6 basta sabot ra mo 6 before siya mukuan din may mo adan yung 6 para mo anda siya para mong 9 kani 4 Blada ng 6, 10, 5, 6, 6, 11, yani. sa mo ra sa na ikwentahan ninyo kung di mo tuon ako so dinhi man sa side sa kung balihon nimo kani 2 lahi sa equation din na 2 minus 10 equals 8 man sa so 2 plus 10 ay 2 plus 8 equals 10 so mauro gyapon no 3 plus 8 11 gyapon ana mao na siya bisan nagkuan na yung padung ubos yan sample gani 10 pila to 6 6 man ko dito 10 plus 6 16 mauro hantod ana lagi ana sad mao taya ri pero sa tunga sad kung pa kuan gid mo y axis ba na y axis lugar y axis kung 7 or sad 7 plus 7 was 14 7 siya ang equation para ani na 7 plus 6 equals 13 7 plus 13 equals 20 maori gyapon ano siya wala ko ilingaw kay nuktok to ba pila ka bukong kuan holiday ba parang buwan na ba batayan na ako so mara to batayan ako bago mong tuteron pakin ako ninyo